Congrats pare, solido ka. Shoutouts, Kabele Noob, sumuporta sa bargain. Yee! Oh, chill muna ako. Yes man ka pare, thank you. Ayun si Sinyo si Rebang Sinyo Pero pagdating ko rito, meron pang isa. Ayun o. Nakakalito. Yun na nga mga idol, nandito na tayo sa Rapido Sports Bar mga idol dito sa Angeles City at makasama natin si Idol Sinyo at ibang mga idol natin sa hip-hop community ng Pampanga mga idol. Ito yung rap battle na first time ko rin na makasaksi at makapanood. Siyempre kasama ko si Mrs. Go kami rito, pasukan natin at hindi natin, mag-enjoy tayo. Tara! Yun! Bagsak mepa, mga kabalen. Isang malupit na rap battle league ang pupuntahan natin ngayon mga idol na inorganize ni Idol Sinyo. Yes mga kabalen, flip top most viewed battle rapper mga idol na pride ng Mabalacat City, Pampanga. Well mga kabalen, first time ko nga makanood ng live mga idol kasi lagi lang ako sa YouTube nanonood ng flip top. At sa gabi na ito mga idol, nakita ko rin na syempre ang isang idolo na si Idol M. Zite na wala daw sikat na kanta sabi ni Abra. Totoo ba yun mga idol? Yan, so dito mga idol sinamantala ko na pagdating ko rito mga idol hinahanap ko kagad si Idol Sinyo. At syempre sa bargain mga idol spotted din ang nag-iisang boss Arik Anigma mga idol. Napakasimple at napakabait. Syempre madalang lang ito kaya nagpa-picture na rin tayo mga idol para may remembrance tayo. Ang bait niya, nakikipagkwentuhan pa sa mga crowd at audience mga idol. At big shoutout din sa mga kabalin na nakasama natin dyan mga idol. Lahat kami nag-enjoy rito at syempre chill lang ng konti, drink moderate lang mga idol. Hindi porket humahawak tayo ng beverage or ng RH mga idol lasinggero na tayo. Tamang chill lang. Ayan, big shoutout sa mga nakasama ko at napakasarap at napakalupit ng pulutan dito sa Capito Sports Bar mga idol. At may nakasama rin akong pogi. Ayan Abalo pare Das por dos ka na Kilala nyo ba yung Kapampangan vlogger na yun mga idol? Napakalupit no? Kaya ayun, sana masundan pa yung rap battle league na ito at event dito sa Pampanga. Kaya maraming salamat. Mag-ingay para kay Sinyo. Yun, so kahit busy, sobrang nag-enjoy ako kasi first time ko rin manood ng rap battle. Tapos na-organize pa ni Sinyo. Sana maraming ma-organize pa na ganitong rap battle si Idol Sinyo. Kasi all good, napakabait ng tao to. So kaya kahit sa event, pupunta talaga ako. Solido si Idol. Sir, thank you. Salamat. Thank you, thanks. Kabele Noob.